Kagaya na to. Yun, Pangkalanang. Pangkalanang, lumukutay. Uy, ito ah. Alin ako nagpa? Hello? Sa aking motor. Ayan ah. Andun siya ah. Yo, what's up? Good morning sa inyong lahat mga kabarkada, mga idol at mga master. Sa lahat ng mga tropa natin dyan. Alright, good morning po. At for today's video ay mangangarapas tayo o mangangapa tayo ng halaan. Kita nyo, sobrang babaw ng karagatan, no? Natuyo yung karagatan dito sa amin. So ganito, pag sobrang babaw ang dagat dito sa amin, ganito yung itsura. Makakasama ko pala si ayun, si Ikay, si Darling. So kasama ko siyang mangangarapas o mangangapa. Mangangapa tayo dahil sobrang babaw. Doon tayo pupunta sa bandaron. At ang tawag pala din sa amin to ay magkarang-karang. Magkakarang-karang. Makikita nyo ang daming mga nagkakarang-karang din doon, no? Meron pa doon, meron doon, at meron din doon. Bali, kakarang-karang sila ng mga biat-biat o bungkala ng mga kabarkada. Oh, sarap sana ng mga panang giway, oh. Manghuli. Giway, oh, yung maliliit na alimango. Sana makarami tayo. Alright. So, dito tayo mga kabarkada. So, butas to ng giway, oh. Yan, butas ng giway yan. Kaso wala tayong dalang medyas. Alright. Ito pala yung lagayan natin. Ganito lang pala yung pangangarapas mga kabarkada. Yan. Parang kinakamay-kamay mo lang. Ayun. Oh, ayan ah. Yung nakuha na agad. Uy. Ayun ah. Bangkala ng ulitob sa Bisaya. Marami dito. Yun, ang dami. Kasama ko na naman pala si Darling. Si Ikay. Oh, dahan-dahan ka lang. Oh. Ganito lang mga kabarkada. Ito mayroon na.
Ito yung bet-bet ah. Yun, Bangkalanang. Ako ma. Ito Bangkalanang ah. Dapat tayo, dapat tayo dito. Dito kasi sa bayan, dito kasi sa lugar namin mga kabarkada, kung masipag ka lang, mabubuhay ka dito. Yun pala si Gerson mga kabarkada. Doon na alam? Naman? Gerson D is in the house. Yan na alam bro. Kung kalalang kan kumukusay. Kung kalanang kumukusay. Uy, kadua. Adin ako nagpa. Talang? Ta? Kumatab. Kumatab. Ay. Kumatab. Pati ka. Ado pa yung kumukusay niya? Kumatalom. Ay. Alright, yan si Gerson di mga kabarkada. Vlogger din. Nakapakan na lang. Uy. Pangangapak kasi pag ganitong mababaw yung dagat mga kabarkada, parang ganito, parang natuluan yung dagat. Ay, naputol? Kinakta ganito kasing mababaw yung dagat mga kabarkada. Ano yan? Ha? May tungos. Saan? Yung butas. Yan. Ito yung ang daming mga taga dito sa amin na nagpupunta para manguha ng mga kagaya na to, Bangkalanang sa kapitbiat, para may pang-ulam sila. Ito na yung mga nakuha namin mga kabarkada. Nakasimula pa lang namin. Alright, tara doon. Doon kami sa medyo malayo-layo ng konti. Diyan, no? Alright. Dito na. So wala bang masyadong kumukuha dito. Alright. Mga paulit tayo. Bangkalanang. Ay, bet-bet pa lang, laki ah. Oh, ang laki. Yun, Bangkalanang. Isa. Oh. Yo mga kalabarkada, may nais pala akong pakita sa inyo. Ito pala yung mata ng Bangkalanang o yung litob. Ayan ah. Andyan siya ah. Tingnan nyo ah. Kukunan natin. Ayan siya ah. Litob. Ayan sa mga kabarkada. Yo, alright mga kabarkada, no? Bali, nandito na tayo sa bahay at ito na yung mga huli natin. Bali, na-separate na ni Mrs. Love.
Ito yung biat-biat. Tapos, ito naman yung babang kalanang. At syempre, dahil nanguha tayo ng mga shells, no? Hindi mawawala ang kainan, no? Dali. So, may niluluto na pala kami dito. Ito yung biat-biat na sinampalukan. Papakaluan lang yan ng sampalok at luya. So, ganyan na yan. Tapos yung sabaw, sarap niyan. Alright mga kabarkada, no? Yan yung nakuha natin kanina sa dagat. At nakita nyo naman na sobrang babaw talaga ng dagat kanina. Ewan ko kung saan napunta yung tubig ng dagat eh. So, yun mga kabarkada, no? So, yun lang yung vlog natin. At siguro dito na muna matatapos ang vlog natin. At salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panunood, walang sawang suporta, na kahit ano man yung bablog natin, fishing, motovlogging, kaya na to, buhay sa isla ng Anda, Pangasinan. Salamat talaga, sobra. Saludo po ako sa inyong lahat, sa inyong suporta. Dito na siguro matatapos mga kabarkada. Ingat po tayong lahat and God bless po. Ingat po kayong lagi. Bye bye.